Hello friends! Welcome back to Wita's Corner. So, patapos na ang spring at magsa-summer na at ang pinagkakabalahan ng mga taga Winnipeg o ng mga taga Canada ay ang pag-garden or pagtatanim sa kanilang yard. Pinapaganda nila ang kanilang mga yard. So ngayon, kung makikita nyo, kalbo-kalbo na tong aming yard dito sa backyard kasi pinaglalaroan to ng mga bata na inaalagaan ko during the day. So, i-renovate namin siya or aayusin namin siya. So, stay tuned and enjoy watching. So, ang gagawin natin ay lilinisin natin yung yard. Usually, ginagamit namin is ito. Wala tayong walis ting-ting dito sa Winnipeg. Pero, dahil kailangan kong dungkalin ng lupa o kailangan siya mabuhaghag para sa pagtatanim, itong rake na to yung gagamitin ko. So, yan. Sharp siya. And, tatap upan natin siya ng garden soil na binili namin. Pagkatapos, ihahalo natin yung grass seed at saka ang fertilizer doon sa soil. So, ayan, we're done sa pagbubuhaghag ng lupa o yung tinatawag na aeration para yung hangin makapasok at saka yung tubig makapasok sa ilalim ng lupa. Ang susunod na gagawin natin ay maglalagay na tayo ng grass seed at fertilizer. Tapos, itatop up natin siya ng mga binili natin na garden soil. Pagod. Ayan, so nakapaglagay na tayo ng seed, ng fertilizer, at nakapag-topsoil na rin tayo. Correction nga pala, hindi siya garden soil, topsoil siya or black earth soil yung ginamit ko. Mali yung garden soil. And ayan, so magwe-wait na lang tayo ng 2 weeks to 4 weeks para tumubo yung ating grass or Bermuda grass kung tawagin sa atin. Lagi natin i-keep moist natin siya. So, everyday didiligan siya at hindi siya pwedeng apakan. Yun. So, sana may natutunan kayo sa video ko kasi ako meron. Natutunan ko na ang magtanim talaga ay di biro.
Funny. Yun lang. So, maraming salamat po ulit sa pananood. At don't forget to like, comment, and subscribe. At ngayon, magdidilig ako para tapos na for the day. And magbo-barbecue na kami. So, bye-bye!